Happy New Year! Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Always moving on. So ayun mga boys, Happy New Year. Happy New Year. Happy nga ba? Hirap mo kung naring happy. So ayun, Happy New Year mga boys. Ayan, ako lang mag-isa. So joke lang yan mga boys. Bali natulog pa sila Nudge, sila Romar. So maya pa yan, parang wala na handaan eh, no? Parang nalipasan na ng ano, parang lumipas na yung New Year. So ayan, lumipas na New Year. Ewan, ang gulo. So ayan mga guys, medyo sad kasi syempre bagong taon ako na hindi ko sila kasama. So nasanay lang ako, nakasama ko lagi sila mama, sila papa. Ganun pala kahirap mga kois. Pero okay lang, at least if may is nagagawa rin natin sila sumaya kahit paano. Ayun naman talagang pinakamahalagang bagay sa mundo mga kois. Para kasi sa akin, yung saya ng magulang mo mga kois, walang maitutumbas yun. Yung makita mong ngiti nila na nakagawa ka ng bagay na napasaya mo sila, sobrang sarap sa pakiramdam mga kois. So ayun nga, siguro it's time to hindi masabi nire-required tayo na so sa atin na lang yun na may balik yung mga sakripisyo nila nung mga bata pa tayo. So yun. drama mo kois. So wala lang. So ayun lang mga kois, sinishare ko lang sa inyo na ganito yung sitwasyon pag hindi ka umuwi sa pamilya mo na bagong taon. Medyo mahirap talaga siya, lalo na pag gaya ko na sanay ako na ayan, si mama lagi kong kakulitan. Pero mamaya mga koisis, magiging okay naman, magkakainan kami. Magkakain mo. So ayan, may party unya. So ayan, try natin maging happy. So ayun mga kois, usap na mga kois, magabang mga atang na lang tag fireworks unya mga kois, aron malingaw na to atong kabalingon na. A few moments later. Ayan, mangluto sa amin. Ang luto ni Kuan. Kanay. Hindi ay sa ilawan para mga patay. Maluto kami. Romar in the house. Maluto sa amin. Bye. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high and I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly. Happy New Year! Okay, insert Marvin, Romar, Nod. Hey, busy. Happy New Year! 7 minutes left. 2023. Welcome 2023. Manood tayo mamaya ng fireworks display. Okay.
A few moments later. New Year! Uy! Wala pa ba? Wala na yung Ay, dito sa Luyo. Wala pa lang pabuto din. Ang kanina. Naubos ang budget na! Sabi mo nila daw Naubos. Ato na lang dito. wala na. Mensa. Tayo. Tayo masay. Nawala. Nawagtang na. Naurot na ang budget. Okay, Happy New Year. Let's go see naman sa prank. Watching. Happy New Year. Pinoy sa kanyang mga person. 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 Puro na sa person. Wala na. Nagawin. Wala na. Urot Urot na. na. Disney. Pero pagko, Wala nga sabo ang world. Nganaw dito lang sila hausaba. Bus kayong person. Dito pa dahil. Naharap na. Mas din na itong ganina. Tunay ping-ping. Nauna. Urot na. Parang ang Disney. Wala na. Dari sa Luyo. Masig na. Happy New Year! How about here? Ay, wala here. Ang IT park, namingaw. So, tuwan sa gawas. Gawas. Wala na. Asura among matanawan. Person na sa gawas. Sunog na nila. Dalira. Sana sunog ang kwarta. Oh, tuwa din tuwa eh. Harap po dira. New Year 2023! Tara na to. Aso na lang nabilin. Nasaba ng kalimutan. Wala na. Di ba? Ato rin doon. Kasi wala na. Wala na captured. Wala. Natuwa. Ang sangat na part eh. Hindi kayo punta. Wala na. Urot ng kwarta. Wala. Mga ano ta. Mga ano ta. May 1K na 2023. Na. So kainan muna mga guys. Time lapse. Decisions as I
I go to anywhere I flow. Sometimes I believe a time of wishing no. Ang sayang pagmasdan, makukulay na palamuti sa madilim na kalangitan. Pilit nitong pinapawi ang pait ng nagdaan. Sa pagharap natin sa kasalukuyan, mga pagsubok ay muling masusumpungan. Subalit lagi mong tatandaan, may Diyos tayong hindi ka iiwan. Today I got a million, tomorrow I don't know.